On. Hello? Wait mo. Po kayong galing bansa. Ito yung color. Ako si J.O. Po kayo. Ilan taon? Kapapanganak pa Ayos. Ang ganda naman ng boss. Salamat po. Ano natin, no? Sampulin natin ng Ano pong talent nyo? kakanta. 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 Sabi mo. Kanta nang di ko kayang tanggapin. Hindi ko kayang tanggapin Yeah! na mawawala ka sa akin. Yeah. Sakit naman. Pang. Ayan. Eight. Yan na, Naging eight. Little Miss Philippines tayo ah. Naging Little Philippines. Totoo lang. Pasamula yan. Wow. Ayan. Parang in-interview lang yan, ah. Little Miss Philippines ano? 8 bulan Kaya na. nga. Grabe yung baril ni Santino. Parang ka nasa heaven. Makintab ba? Makintab ba? Kintab. Makintab. Yung Yung flashlight katulad na na nangyayari nakapupok sa sa atin, screen yung ko. pumuputi yung screen. Ah? Mm. Flashlight. Naka-flashlight sa screen ko eh. Wala akong makita eh. Pati nga bigla yun, eh. May light ba yan? Hindi ko ay nakatakip. Nakatakip Ayan, na. wala na. Hindi, yung truck dun sa likod, masyadong malakas yung naka-high beam eh. Naka-head pa siya ng hayop. Ayos din pala yun. Uy, napadaan si Mang Keps ah. Sumilip pa, sumilip. Tumilip lang. Oo nga, no? Diba ka? Kunin mo cellphone. Kunin mo. Si Pati Manyano. Kaya mo? Sabi niya. Bata, sabi niya. Kaya mo? Sabi niya. Kaya mo ba ka? I'm sure, Papa, ha? Kaya mo? Oh, napakatag man. The Garage. Talo Lakers. Huwag gulo. Laro tayo mamaya, Ewan ko. Lods, pag ano. Talo Lakers. Malas. Malas Lakers. Bait ka namin pag may spot loads. Yun? Kaumpisa ka lang din? Ka-open ko lang? Malas si Dave sa kasi.
Build yata siya. Enemy soldier incoming. Grab the target practice while you can. We're deploying soon. Mag-added pa ako mamaya eh. Kaya ano eh. Saglit lang tapos babalik ako mga after 30 minutes. Warm up done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AR. Tignan mo yung karakter ko, silip ng silip eh. Parang walang makita. Sa laking mong yan. Eh, Drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tayo. where do we go now? Where do we go now? Ayan, di tayo. Capture contract mark. Done. Gas contract. Papupunta rin. Supply box located. Move to secure. Alright, man. Let's get it done. Enemy UAV overhead. Contract update. New objective identified. Sa isa. Kapang baril. Shift your fire. Setting Nice. waypoint. I've got you. Na ako dun. Nako, unahan pa ako, nag-ako. Targeted. Still got a mission. Ayun na. Saan yun? Gago yun ah. Wala. Tal na naman. Nag-load out na agad. Pakabilis. Sa roof na, sa roof. Dun sa may. Next objective located. May tao dito, tal. Ingat lang. SMG here. Looted eh. Meron dito ah. Setting waypoint. Purple. Okay. Enemy UAV overhead. Ayun, pwede na muna ata tayo mag-load out eh. Talaga.
Kuya, apply ta. Extra pera pambili ng UAV. Ito. Gas moving in. Friendly UAV overhead. Ayun no. Ating UAV. Down isa. Nice. Friendly UAV overhead. Wala tayong precision. Precision sana. Meron pa isa. Down. Down. Bili tayo ng ano. Ay, wala na. Ang galing naman nun. Sabog ako. Bumaba. Uy! Hoy, Saan yan, Lord? Punta ka dito. Oh, shit. Andun pa rin tal. Meron Ay, dito. wala precision sana. thank you. Thank you, Tag. Pa-drop na pera mo kay Bebe ng precision. Kana, likod. Down one. No. Oh, you're down. Uy! Oh! Meron pang isa. Meron pa, gagi. Sayang. Kasunod pala yun. Ang tanong to. Uy, tago, nasan ka na? Nagtatago ka na naman, ha? Fight started. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with well-placed stuff. Wow. Be advised, they're ass kicked. They're RTB at this time. Huwag mo tumutok yun. Pupuso ko lang doon. Fight's begun. Get yourself sorted. You're up next. Andun pa kaya sila? Doon ba? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. You're up, Uy, soldier. ang galing naman nun. Go sort this fucker out. Galing naman nun. Galing naman nun. Basag-basag. Ang galing, no? Hindi yung pumatay sa aming tatlo eh. Ayun, no, nasa ano lang, nasa train. Pa. Stand by for redeployment. Mukhang may something, ha? Your teammates done in. They're returning to base. Yung marami to. Sana yung high plane? Ayun, nanonood na sa ano yan. Sa ano. More lethal here. Up here! Ay, wala pa sana yung helicopter. Ay, hindi pa loaded dito. Hindi ba tal? Yun lang. Ay. Ang lakas ng snipe nun, no? Wala mo na babasag dyan. Ako pa na doon sa isang tira. Loadout drop inbound. Ba silang kalaban? Yun. Closing in. Relocating. Mag-loadout ka na. Hindi Mag-loadout. pa tal. Pwede.
Gagapit ang bata mo. Yeah, bye-bye. Wala akong makapag-pin na. Dalawang... Oh, meron. Kinain mo lang yung sisig mo? Mm-mm. Ilok mo na? Dito. Tangina. Sorry. Nakanda pa din eh. Kaya nga. Hayop sa mga camper to. Napahamak tuloy. Pahamak talaga itong mga camper na to. Dito lang yung mga hayop to. Mga camper. Santi ano? Ay, ako pala. King. King. 12. Tingnan ko na. Get yourself a proper warm-up. Deploy soon. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Gusto po ako magtago sa salt mine eh. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your Where position. do we Suggest you go? get Where do we go now? Puro singit pala ito. Axel. Si Axel. Ah, Oh, yan. Sige. bahala na. Cold drop to, cold drop. Bigla ang drop yan. Ano meron din. Hindi ako maabot. Your primary objective is to follow on. Supply box located. Move to secure. Walang lumaban ah. Dropping into the AO. Down one. Ubus ang bala kagad ang pucha. Located.
Tatakbo pa kasi yung hayop na yan eh. Na-AFK yun. Ah, Na-AFK yung isa. Wala mo, may bumaba ah. Bumaba. bumaba na. Uy, dito. Dito sa harap. Wala. Meron pa sa akin, tal. They Ano? made us into the gulag. Surviving earns them redeployment. Saan na yun? Napatay ko na, tal. Napatay ko na. Oh. Naglaho. Contract updated. New objective identified. Loaded dito. Meron dito. Setting waypoint. Uy, Copy. muntikan ng tamaan ng bala. Ayun na yun. They redeployed to the AO. Oy! Dito. Alam niya. Labangan ako dito. Uy, natalikuran ako. Pag na to. Ilan? Dalawa. Dalawa. Tangin na naman. Down to tatlo. Nabusan pa ako ng bala, hayop. Win here and Silo. return to the front line. You lose, your fight is over. Hintay ko kayo Time dito. to earn your freedom, soldier. Uy! Work for wear. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Lalo. Yun oh. Alin. Tang na? Iba. Ang tayo. Buhay ako. Captain contract mark. Kunin ko na tong scab. Sige. Buhay lang ako. Kantina muna. Ikaw na nga. Taragis na yan. Uy. Nako. May kalaban. Meron doon sa may- lang. Scabby. Tatlo yun sa may scab. Dito? Oo, tatlo. Isa may truck. May papasukan mo dyan. Uy, dyan na, dami. Dito. Uy! Naka-load out na ba? Bago nga baril. Ayun, ang dami. Sinugod si Makoy. Sugod ako. Ayan na. Hmm. Sugod. Huli mo naman, binabaril mo agad ako. Loadout pa. Load out. Ayun na, pumunta na dito. Kapal ng pets.
Oras na. Uy, backlog to nga. Bading. Check. Bading, check. UAV pa sila. Nako. Bye. Ayun. Ayun na, ayun na. Go, hanggat may lupa. Crack ka na lang. Putan, dun pala. Nakabangan ka, ano? Nasa lubo. Grabe naman yun. GG. Okay. Yun dun. Tapos, tulugan na. GG na siya? Katal. GG na daw siya. Kinabang Sa daily. kakan natin. Nandito kanina sa stream eh. Tara, daily. Sabi nga, nananawagan ako. Para sa mga... Ito pala si Ronski, oh. Wala pa si ano. Bet lang pala. Wala pa ba? Okay na ba si Pa. Ronsky? Yo sila saglit. Sige, sige, sige. Sige lang. Ha? Sweet cherry pie! Isa lang po.
Restart. Restart. Nagpalit ng pangalan. Oo, nag-restart. Game na ba? Salat si Sir Botsky. Botsky. Ah. Kami kasama pala siya. Try yung muna habang inaantay natin daily. Mga kalahaan. Sa ano? Teta, sa pagturo mo. Ay, babae, doon ka saan? Ay, basta sa amin. Yung siya yung turo mo, ha? Bakit? Ano kaya, babae? Ano naman? This is the last round! Yung siya yung turo mo, ha? Bakit? Yung siya yung turo mo, ha? Taga-rinis ka namin. Ay, yung siya yung turo mo, ha? Bakit? Ano ka, Bakit? Ay, basta sa amin. Lumaki yung zombie. Linis lang dyan. Ano ka sa ano? Tenta. Sa ano? Tenta. Ay, babae. Ano ka sa ano? Tenta. Sa tenta. Commander, kung minagastos yung tagapahiya ko hindi ka pwede gano'n. Wala problema. Duro-duro yung babae. Pwede ba yun? Tama ba yun? Sabi ko sa kanya, isa pa turo sa babae. Enemy spotted. Tayo mo dyan sa Talang na yan, napakatog.
tao dito. Ano dito eh? Kadiri. Nakita na pinagkalatan dito. Eh no, hindi mo nakikita yan. Oo, pagka. Enough practice. Time for the real thing. Tayo mo dyan sa kausap. Oo. Sige. Sila. Saan tayo patungo? Saan tayo pa Battle Royale. Set a drop Saan na nga to? Avoid the gas. Get to the safe zone. Tara, train. Ha? Train station. So, Ay, naku, ang dami bababa. Dami. bababa rin tayo. Uy. Located at the time. Secure that position. Clear to engage all targets. Yun lang. Dalawang bumabaril. Siyang, ikaw pala yan. Nagulat ako. Ulit lang tol. Sige lang. Paso lang ako. Gabo. Dito na tayo. Be advised, your teammates got their asses. They're RTB at this time. Walang plato. Marami kami to. Lato. Total meron dito. Ano? Ayun na, nasa likod niya, nasa likod nila. God damn. What? Oh, gula. Fight to earn redeployment. Budag. Oh, gula. Oh, gula. Fight's kicking off. You can always have a go. Give them some choice words or slash their mugs with a well-placed AFK. stun. Eh, Gun. Self-sorting, you're up there. AFK din. Hindi. Bulaga. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Anong strategy nito? You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Tas. Ba't mo? Uy! Uy, sayang. Sobrang kape. Masyadong magalaw kamay. Sobrahan sa kape. Ranger. Sumusobra yun ako. Sumusobra. Putang ilan dito nag... Ayos. We'll be back to finish the job. Bilis nun ah. Ha?
napadaan si ano, sino ba yun? Si Punix sa stream eh. Nakita niya siguro kasama kita. Si umiwas na. Umiwas. Sa stream eh. Nakita niya siguro kasama kita. Kasi Wala na bang ano mo? Age. ha? Oh, wala pa? Kala ko nakuha mo na. Type ko. Pag ano. Target practice while you can. We're deploying. Hindi ba nalap? Yeah. Yup. Jollibee. Oh, parang Jollibee pero Jobil lang, Jobil. Jobil. Oo. Ayun, lumaki na daw zombie mo, tol. Ang patay na zombie. Ah, Lumaki? Lumaki yung hindi ko makaintindihan eh. Anong ibig sabihin nun? hindi ko nga din alam eh. Lumaki yung zombie ko. Tinatanong ko nga, hindi naman siya magot. Kaya tingnan natin. Playtime's over, mate. You're going to the Hey, Drods. Pag may nakita kang kumakain ng lomi, ako yun. Yun, yan. Lomi. Tapos natapon ano? Sa keyboard. Yun lang. Ah, tara. Tara. Tayo. Kunin ko yung chopper para ano. Gating ng usok eh. Bounty road. Uy, nabitin. Ba't bukas? Bukas talaga to, tol. Saka pa ako. Tara, loadout to. Walang buy station dito. Ito sa akin. May nakimaray. Meron yan. Uy, orange box. Anal Bella Porch. Bella Porch. Bounty natin ah. Tara, loadout. Sabay push na natin ah. Kaya naisip ko. May kipag-tiktok tayo. May armor box dito. Binagsak ko na. Sige lang tara. Bili ka na lang ng UAV ko yan. Sabay push.
Wala akong bala din eh. Yun. Wala na ako bala ko. May bahari pala dito. Uy, may bumaba. Nalot niya na dito lahat. May nag-drop dito. Patayin natin. Ah, tara. Kawawa naman. Massacre ka tuloy. Saka lang ano eh. Scrub the contract. To be continued. Hanap tayong bounty ulit. Ayun na ba yung bounty? Wala, tapos na eh. Or gusto niya lang puntahan na lang natin yan. Yung... Pwede. Yeah. Bounty natin kanina. Kunin ba natin yan? Tara. May bagsak ko. Ngayatan. Sa roof yata ito eh. Ay! Ito, meron dito. Nabitin na ako. Meron dito. Down. Uy, dalawa. Saan? Ano sa akin? To. Nice. Nice. White. Sa taas ba yan? Ayun yung bounty natin kanina. Hindi umalis. Kaya na rin pala dito eh. May nag-loadout na. Nandito? UAV overhead. Contact! Sa Ayun open. o. Ayun o. Enemy UAV overhead. Be advised, there's an enemy team hunting you. Contact! Hindi ko matamaan. Sobrang ano. Oy, may iba. Dalawa yun. Tal, dito na lang sa base station dito. Dalawa yun eh. Kanina. Tangin. Uy, nar-strike ka. Laban sila dito. Yun na, pinupush na ako, Tal. Kaya punta ka dyan. Ayun o. Uy, naunahan pa ako. Sinalubong ako. To the front line. You lose, your fight is over. Meron pa. Time to earn your freedom, soldier. Pinchang. Napatay mo yun, Bakoy? Yung kanina, nandyan eh. Napatay ko. Babaril. Meron nandito sa akin sa tapat ko. Dito sa baba ko ata. UAV overhead. To. Putang ina. Siya na lang yan, Tal. Siya na lang din yan. Ay, dalawa. Ibang Dalawa. team. Ibang team. Usaw-usaw yun ang buhay. Isaw-saw mga hayop. Ito yung napatay ko. Third party pa, puta yun.
Tangay na, hindi ko... Uy! Oh! Tumalubong na. Para maunahan natin pumutok yun. Sa talubog. Sweet child, salt mine. Ew. Salt mine, ano? Salt mine of mine. Junel! Oo. Prudential? Ano? Your road, you know? At bukas, pupunta ako sa... Wow,
Purple sweet child of mine. You know. Now. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Oh, si Derecho. Derecho. Online ka na, Lods? Yun na yan. Ang light, fallback ba? Tanong. Invite next game, sabi niya. Di, fallback na Next natin. game? Alright. Online ka na, Lods? Daily. Daily flight. Enough practice. Time for the real thing. Next game daw. Next game. Sige, Lods. Sige, Lods. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gap. Get to the Nasa banyo pa raw eh. Wala pa raw sa plot. Yun. Basang-basa. Sama-sama. Joke lang. Isang basa. Yes, masambasa. Basang-basas. Basang-basa pa raw. Basa sa banyo. Basang-basa pa raw yung katawan eh. Ah. Tuwing umuulan, basang-basa sa ulan. eliminate all targets in the Pang area. iba ata yun. Supply box marked. Secure the package. Uy! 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 Gulat me there. Gulat me here and there. Next objective located. Kung kanina lang. Matang halos mamula-mula. Umiyak. Kakali. Objective update. Move to the next location. Being tracked by an enemy team. Ngayon ako na naman. Ako ang ginagawa masama. Ako na naman. Wala naman akong ginagawang masama. Gusto niya akong pinabounty. Ayos yung para, gold. Why Malakas to. me? Tapusin niyo eh. Tara, Oh, load may out na. satchel dito. Kunin ko na? Sige tal, meron ako. Load out. Solid. Loadout na. Nawala yung sasakyan ko. Sabay punta muna yung pan. Ba't ang hirap na makakit dito? Tao dito, Bibili may na tao ako. dito. Uy! Gumawa pa rin siya. Ano na? Dito sa buy station. Ayun o. Sila pa Ito nga. pala yun. Kala ko kalaban. Sila. Diba? Yung kalaban. Walang sniper. Up. Ano, basag. Walang sasakyan eh. Uy! Red na yung ano mo ah. Sila Sila ba nga, yun? Oo. Parang ang layo ba?
Ubusan tayo ng plate dito, ayop ka. Got gas moving in. Double zoom pala to. Pinagtsatsagaan ko tong ano. Ayaw lang sa melee pa. You know. Basag. Ang batang maoy natulog. Meron pa sa taas ng airport, iba-iba. Ang phone. Charge ko yung phone ko muna, saglit. Wala tayo sniper, sarap i-down na yan. No? Tara na. Ito, gamitin na mo. tayo mag-loadout. Ito, gamitin mo. Reach the marked location. Tara, ba na lang tayo mag-loadout? Sniper. Ayoko niyan tol. Ano na yan? Marksman. Ang bagal na ATS din. Swiss K31. Hindi ko rin may tama eh. Kaya Kahit, nga, Tara, kahit, tara na, kahit, tara na. kahit, Loadout kahit na anong lang. sniper eh, wala, hindi ko may tama. Saan tayo? Dito? May kalaban dito. Tayo na talagang bumaba na. Dito na. magka-camp na yan dyan hanggang mamaya. Contract complete. Recon intel secured. Enemy UAV overhead. Saan kaya tayo? Ito gagamitin ko yan. Ay, kaya ginamit mo nga to. Tara, dito na. Wala namang ibang ano eh. Ay, yung ano. Para. Oy, Uy! Mhm. Sige lang, sige lang. Anong mga Tuloy-tuloy lang. Mga camper ang putang ina. Gulag ka naman ah. Sigurado eh. May plate lang Tatalo ako. din ako dito eh. Dito na lang tayo, factory. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Andyan na sila kuya, tara na. tara. Sort them out. Or Dito. Punta ka ng buy station? Ah, tal. I take it. I take it. Red box po. Iwanan ko na yung pera ko dito. Ay. Ay, wala na pala eh. Wala na ako ng ano ko. Plates ko. loadout drop inbound. Uy, may loadout. Bili ba tayo UAV? Sige. O, bala. Bili na lang tayong balat sa UAV kuya. Para sakto naman eh. Ah, Hindi pa looted dito sa loob. Wala doon. Balikan natin yung mga nagka-camp down. Gusto niya? may red box. Pwede rin. Red box oh. May Satchel UAV ata. dito. Satchel oh. UAV. Satchel? Sige, kunin ko. Ah. Pop na natin yung UAV. Gas is closing. Relocate to the safe zone. Papa na UAV dyan. Eh, West recon flyover. UAV entering
Dito. Papalibutan pala tayo ng kalaban. Satchel dito. Dito sila. Meron na ako. Sige, meron din. Kuha muna akong ghost. Pulisya. Dito. Ayun na, ito na. Pulisya. Dalawang loadout pala yan. Down isa. Nice. Ito self-rep. Walang kasama. Meron tol, naki-sniper. Ayun, binabaril na ako. Meron din sa kaliwa pala. Meron sa sasakyan. Mag-ghost ka na. Pasali. Ayun na. Sa loob. Ito. Nasaan na? Dito. Napin ko. Sa baba. Nice. Ay, Ay, meron pa. ibang kalaban yan. May iba. Binaril niya yung yung pumatay sa akin eh. Ako pumatay tol. Ay, ikaw ba yun? Nasaan kaya yun? Sumakay ng ATV. Yan o. Sama. Buhay Uy, natin maparet. si Ron. Ay! Huwag naman kami. Shit. Bebe na ikaw. Saan kaya yun? Bilis Ayun ah. na, sinundo na. Anong baril yung gamit mo, Makoy? Uy. Oh my gulay. Naka. Taking the wheel. Palpak ka. Yun o. Tapang ka rin. Oy! Ay! May armor ka? Tek.
May tropa dun sa may ano, buy station. Papunta pa talaga dun ano. Meron din dito. Nagpakita red dot eh. Displacing. Never mind. Cancel that. Meron kanina dun eh. Meron ba? Kanina sa may buy station. Meron din sa orange, nagpakita. Ampingan dito ah. Ayun, meron oh. Leaving hostile fire. Sa loob yata. Ayun, nagko-cross. Got a target here. Ayun sa taas eh. Gun moving. Cancel that. Magkalaban. Grabe naman yun. Tali doon. Taas. Magkalaban sila. Kuya, padayap ng pera ang bibili natin sa kanya. Paring dyan. Si Lods. Dito na. Ayun, nagpupush na. No. Makita dito. Andyan sa taas. Dito nga. Kumaliwa na ako ah. Sige, tal. Uy, may kalaban dito. Nice. Sa akin na yung loadout niya. Utang anong yan. Bilis naman ito. Hindi pa maabot nung... Nakuha ko Ay, yung sniper, loadout tal. niya. Sniper. Saan ba? Ayun o. Contact. Tayo. Iba ko yung pera ko sa loads. Saan ba yung bilihan dyan? And Vendor here if you need equipment. ay, may kalaban doon. Vendor here if you need equipment. Gas is closing in. Copy on that buy station. Contract failed. Objectives out of range.
Mahina pa yung buto ng Hindi kasya. karakter ng deck. Ah? Ha? Ano yan, ano yan? Santino? Tatanong ko kung pilay na ba yung paan ng karakter niya. Kakaano? Kay slide. Kaka-slide. Gas-gas na eh, no? Oh, meron. Enemies in the area! Naubos pa yung plates ko, ang pucha. Chopper? Nandun sa blue building. Ay, dito. Meron din umakyat sa ano eh. Pasok ako dyan. Bounty target is up. Let's get it done. Setting Claymore! Wala akong barrel. May balang dito yata eh. Okay. Pero may extra armor ka. Gas is inbound. Marking you. Wala na rin. Wala na sa akin. There's some armor. Loadout drop headed your way. Ito. Contact! Shifting location. Pabagsak. Galing gulag. Single shooter. Uy. Only 25 remain. Contact moving in. Oh, may armor box ako dito. May papunta dun ah. Yung sa pink ko. Sige, tol. Nasa harapan mo lang. Naka-sniper. Sa likod mo. Ha? Meron din dun sa likod. There's some armor. Ayun yung kumuha ng loadout niya. Baka dyan pa tayo madads eh. Ayun no, may kalaban nga oh. Single shooter. Nothing here. These guys open for hostile. Oh. Single shooter. Yung bounty natin yun eh. Chopper. Sarap parilin no. Gas inbound. Mhm. Safe zone relocated. Ayun na, Uy, may sniper. ang daming sniper. Meron ko yung sniper ko. Fire here. Tago. Ang dami. We're on a time. Targeting contract. Meron nagka-camp kanina dyan ah. Dito. Sige lang. Inbound. Uy. Ay, putang ina. Ito nga ako. What a fucking camper. Ano mga camper to? Meron sa baba. Meron sa baba. Meron sa baba. Ayun o. Ah!
Nice. Kaya mo yan, Jer, ha? Tago ka lang. Heads up, you can win this. It's all up to you now. Go for the win. Eh? Hindi papasok yun. Closing in. Relocating. Saan yung kalaban? Hindi ko Mga makita. camper. Camper! Nasa likod pala. Inampasan ko lang. Salita si Ikong. Only 4 enemies remain. You know what to do. Indicating waypoint. Ilot, si Deberage muna palit sa akin. Mag-aatid lang ako.